views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Balitang balita, king lapwat kapampangan. Wentuda ring memalen emu dapat palampasan. Serbisyo publikong wasang-wasang. Tikdo nakakabalen at gumisingking katutuan, uling abak na balen. Abak na balen! Abak na! Kumusta ko po, kabalen? Shout out dito sa mga maaga pa lang. Eto, gising na at naghahanap buhay. Kumusta ho ang inyong bakasyon? Long weekend, no? Doon ho sa mga nakikinig ho sa amin via, sa lahat ho ng aming social media. Kakaluguran. Nakakilben yung kaya po kaya pong FB Live at ang mo naman po karene pong page me kareng social media naning CLTV 36 yung kayong tulasuy Paulo G. Oy cha, kumusta na ko po? Lalo na po reta pong mga traffic na po. Hindi, alam mo kabayan, hindi lang traffic sa mga sasakyan, literal, yung ating nakita nito pong long weekend lalong-lalo na diyan ko sa top tourist destination dito ho sa ating bansa. Saan yan? Ate, kuya, ka rin yan, Paulo G. Diba? Dito sa Baguio City, nakita ho ninyo yung mga viral post na andun sila sa overpass. Anong milyari karelan, angga po ka rin kakaluguran. O chami, sasapungan la. At talagang ang dami hong turista, ang dami sinamantala ho itong long weekend at sanawa. Doon ho sa mga bumiyahe, nakauwi ho ng ligtas. At doon ho sa mga nakikinig ho sa amin, maya't maya ho itong aming pong, abiso sa publiko kung kumusta ho itong mga pangunahing kalsada, lalo na ho yung mga patungo pa ng Metro Manila, hindi pa ho nakabalik sa kanila hong trabaho. Mamaya sisilipin ho natin yan. Shoutout po karetang kakatamong talatuki na may magpadala mo naman pong mensahe at yung pong mga larawan. Marami po salamat sa pagbibigay ho ninyong update dito sa CLTV 36. Lalong-lalo na dyan ho sa naging senaryo. Carmageddon na naman, Paulo G. Simula dyan ho sa norte, alam niyo ho baga mga kaibigan, dyan pa lang ho sa Rosario, dyan ho sa La Union. At na po mo naman po karakal sa sakin. Mo po retang papunta kin Baguio. Ang gana po, kahit rin, minta mo naman po karang masanting beach. Kaya po coastline na ning La Union Ash. Takal mo naman may mag-swimming kin. Kumusta kayo? Dara, kuya, po. Reta pong dinalan po ganing TPLEX. Dito sa Tarlac, Pangasinan na expressway. Nawaring milyari, Paulo G. Ang takbo daw dyan, sabi nitong ating mga followers sa CLTV, hindi ho maabot ng 160. Kung gaano ho, karami ho yung mga sasakyan na ayun, talaga ng saglulu, kempong pamagbalik, kaya pong karelang obra, yapin po yung takikyan tamo yan, pangabagya, yung kuyang Ruben Ignacio, ang traffic manager ho nitong NLEX Corporation. Doon ho sa mga nakikinig ho sa amin, mga kaibigan, ngayon pong Aldo na po ning Martes, mayap tamo pong apakibaluan, nung nanoya po ing kondisyon da po rening kalsada, king kasalungsungan, umpisan tayo pa mo, Josh, kining San Fernando. Kumusta kaya? Retang talatukita mong mumunta Angeles City, ang yamo naman po retang magpabanda kini po syudad na ning San Fernando. Asahan nyo na ho na kayo po ay matatraffic dyan ho sa area ng Del Rosario. Traffic update tayo, pasdag mo na Josh, Dito sa nakikita ho ninyo sa ating pong screen, mga kaibigan, 4812. Do sila pong TV screen din. Live la po kaya ni pong si Posco. At mag-umpisa po kaya ni pong intersection. Dane na po ning kahabaan ho ng Jose Abad Santos Avenue. At gayon na rin ho yung Capitol Town. Papunta po kaya ni pong Capitolio, kakaluguran. Ang mo naman po yun pong stretch na ning MacArthur Highway. Ang binabanggit natin, mga kaibigan, dito ho sa mga nakikinig ho sa atin, syudad po ng San Fernando yan, yung pong mga nagtutungo ng Angeles City portion. Mga kaibigan, meron kinakayod yung espalto dyan ho sa area ho ng Telabastagan ng Popuking area na ning Baliti. Ang mo naman po kakaluguran, kempong maimpis. Yung malapit ho dito ho sa Government Center. Asahan nyo na, mga kaibigan, natutukod po ang pila ng mga sasakyan dyan ho sa mga nasabing area. Yun. At kakaluguran, tutuna, ngayon pong kauran,
Dultola pa mo rin po rin kapintasan da po rin kalsada niya po. Mimingat kayo kakaluguran, lalo na po retang riders. Yun ho yung mga riders, kapag ingatan sa kanila dahil bumubulaga ho yung mga butas, ukang kalsada, dyan ho sa MacArthur Highway at gayon na rin ho dito sa Jose Abad Santos Avenue. O dumako naman tayo, traffic update pa rin mga kaibigan. Mahalaga po ito, serbisyo publiko, hatid po ng CLTV 36. Ayan, no ko rin pa Paulo G. Kini muna naman pong North Luzon Expressway. Pangabagya, ipasdagtaya po itang, yan, isdagtanen O basa ho ang kalsada mga kaibigan dito ho sa area ho ng Mekawayan. Madilim ang kaulapan dyan Diyos Dyan sa area ng Bulacan hanggang dyan na sa National Capital Region. O dyan ho sa area din ho ng Balintawak Toll Plaza, Valenzuela, Mindanao Toll Plaza, o kini muna pong Bukawi Toll Plaza, kini naman pong San Fernando Interchange, Malangi, Paulo G, mumuran ken. At yun hong dagsa po ng mga sasakyan, mga kaibigan, yan ho ay nakita kagabi pa, kahapon. Nakita ho natin kung gasino, yung mga dami ho ng mga sasakyan at susubukan ho nating tawagan sa linya ng telepono, mga kaibigan, si Kuyang Ruben Ignacio kung sasagot ho sa atin, ito hong nakita ho nating dagsa ho ng mga sasakyan. Ang totoo lang, mga kaibigan, hindi lang ho sa porsyon nung, ratanganang paluwas pala pa mo, papuntala pa mo, Kening Toll Plaza. Nune, ang mo naman po, ketang kabalik ra, taga ng dakala po, reni pong turista na may maglimbad ngeni pong long weekend. O kabang pananayan tayo po Kuyang Ruben Ignacio, kakaluguran, mahalaga pong malaman ho natin ang kalagayan ng panahon ngayong araw po ng Martes. Alamin po natin sa Pag-asa DOST. Magandang umaga po sa ating lahat. Nalito ang latest weather update ngayong araw ng Tuesday, August 27, 2024. So unahin po muna natin yung ating latest satellite image. Sa kasalukuyan po ay wala tayong binabantayan na bagyo o low pressure area na posibleng makaapekto sa anumang bahagi ng ating bansa ngayong araw. At patuloy pa rin po yung pag-iral ng southwest monsoon o hanging habagat, lalong-lalo na dito po sa bahagi ng Southern Luzon at Visayas. Kung makikita po natin dito sa ating latest sa satellite image, meron po tayong namamataan na mga kapal na kaulapan sa areas po ng Southern Luzon at ilang bahagi din po ng Kabisayaan. Dito po sa may western section ng Luzon, asahan po natin mataas na posibilidad na makakaranas po tayo ng maulan na panahon dyan po sa may Mimaropa, pati na rin sa may Karatig na probinsya. For the rest of the country naman po, nalalabing bahagi ng ating bansa, although meron po tayo namamataan na mga kapal na kaulapan, mostly offshore po siya or nasa karagatan po yung mga pagulan na mararanasan, pero mataas po yung posibilidad na mga isolated rain showers or thunderstorms. Ito po yung mga panandalian o mga biglaang buhos ng ulan. So magiging mainit pa rin po yung tanghali, lalong-lalo na dito po sa areas po ng Northern at Central Luzon, sa nalalawing bahagi ng Kabisayan at Mindanao. May mga posibilidad na makakaranas din po tayo ng mga biglaan o mga panandaliang buhos ng ulan pagdating sa hapon o sa gabi. Sa mga susunod na araw, ay inaasahan po natin na magpapatuloy yung epekto ng southwest monsoon. Mataas po yung posibilidad na magiging maulan o magpapatuloy pa rin yung maulan na panahon sa may kanlurang bahagi ng ating bansa. Possible po hanggang sa darating na weekend or bago po matapos ang linggo. So magiging lagay naman po ng panahon ngayong araw dito po sa Luzon, gaya po nung nabanggit natin kanina, dulot na epekto ng southwest monsoon o hanging habagat. Asahan po natin na ang maulan na panahon ngayong araw dito po sa Metro Manila, pati na rin sa may karatig ng mga probinsya, dyan po sa Cavite at Batangas at buong Mimaropa. Sa nalalawing bahagi naman po ng Luzon, mataas po yung posibilidad, makakaranas po tayo ng mga isolated rain showers or thunderstorms. Tumatagal po ito ng mga 15 minutes hanggang sa 2 or 3 oras. At dito naman po sa areas po ng Northern at Central Luzon, asahan pa rin po natin ang posibilidad na magiging mainit pagdating ng tanghali at may mga posibilidad pa rin po ng mga biglaan o panandaliang buhos ng ulan pagdating sa hapon o sa gabi. Abak na balen, shoutout ho natin yung mga maagang gumigising at nakatune in ho sa ating pong FB Live, mga kaibigan, tulad ho ni ating Presi Maniago, Maya Pabak, watching from Apalit. Rening kay katamo talatuki mo naman po arayat, shoutout, remang manalbege ni Eriana ning Tela Payong. Ang gapo kening Eriana ning Nokarinyang Paulo G. O kening Salapungan, ang LS City. Ret ang kay katamo talatuki, LGB, Maya Pabak po kay kayungan.
At opo, siya nawa, kayo po ay naging ligtas sa inyo pong pag-uwi. Napag-uusapan ho itong dami ho ng mga turista na nagtungo ho dyan ho sa Baguio City. Ang nakakatakot pa ho na balita nito, mga kaibigan, merong dalawa, parang Henry, kumpirmadong tinamaan nitong Mpox. Update din tayo dyan ho sa ating pong Provincial Health Office, mga kaibigan, kung paano ho yung kanilang monitoring at sa contact tracing dahil nagpapatuloy ho, mga kaibigan, itong surveillance dyan ho sa pagkalat ho ng Mpox, mga kaibigan. Bagamat yan ho yung nagagamot, mga kaibigan, ay totoo. Lubhado mapanganib naman yan sa mga bata at yung mga may karamdaman. Pero ang isa ho sa binabantayan ho nila, mga kaibigan, at ito, mahalagang malaman ho natin, lalo na pong retang limbonis, nataga ng emula apilmi, yung karelang bali, at dakala po aktibidadis. Yung mga activity ho na tulad ho ng alen. Itang gusto ka nung ika, may limbad-limbad ka, lalo na nung sakaling, may didikit king kaya kang balat, karetang kaya kang akakayabe, o nakakabungguan, maragul po chances to pong skin to skin nga manwanda, mabilis ho yung hawaan. Pero naman po kanu airborne ini pong Mpox. At reta pong kakaluguran tamong tutuna pong balidoso at balidosa. Yun hong pagiging malinis sa katawan. Ay yan po ang numero uno ho nating dapat isagawa araw-araw, yung paghuhugas ng kamay. Dito sa mga anak natin na yan lumalabas. So, reta pong kaya katamong talatuki, Nang, kumusta na ko po? Reta pong mamanatad ka rin karelang anak ngayon pong kaurasan na ini. O dyan, kumusta la kanini? Reta pong kwento yung pinagsasaluhan nila kapag nagatid ng bata. Andyan na ngayon si nanay at magkukwento kung ano ho yung baon ni Bunso. Ay, isa pa yan, mga kaibigan. Ngayon pong long weekend. Totoo pong binantayan din ho ng CLTV News kung kumusta ho yung mga available dyan ho sa market. Doon ho sa mga namalengke nito pong araw po ng Sabado at Linggo. Magkano ho yung baboy ho sa inyo? Tutuya po itang amanwanda na kenya mong balita, Paulo G, itang bababay yung presyo na ning nano. Yung babi. At suya pa mo rin kayo nga, lundalan na pesos. Bagamat sinasabi yung farm gate price, na mas mababa na raw kumpara sa mga nakalipas na panahon. Pero ngayon, naglalaro pa rin ho, mga kaibigan, sa 300 piso. Yung yempo nasa, bagsakan na ho sa public market, nasa 350 to 370. Yung pong yempo, mga kaibigan. Dito ho sa mga suki ho natin, tutuita Paulo G, o Rene Gonzales. Sana maipaabot sa City Mayor na maibalik muli ang libre na sine tuwing Monday para sa mga senior citizen. Rening kakatamon talatuki, makyabe king kakatamong kwento, nanula po rin ng kwento da rin ng kakatami amalan, lalo na pinpusong, makabayang bakasyon. Manyaman pin naman na mag-movie marathon ka. Kaya ni po sa syudad na ni San Fernando, pakibaluan tayo po yan, nung nanong mga palyaring may harapat. Balo ko, ordinansa yaman yata ini, Rata pong manalbeke kami, Paulo G, nanula pa rin good news you. Kay CLTV ngayon Aldo na ning Martis. Meron po tayong big time rollback. Diyos, maganing rollback ngayon maragulya po. Anong ayos nagtaya pangabagya. Reta pong manalbeke katamong motorista. Mahalaga din hong malaman ho nila kung magkano ang binawas nito pong mga produktong petrolyo. At bayo sabla, kakaluguran, reta pong manalbeke kami, naburira mo naman pong pakibalwan, magkano yung palitan ng dolyar. Apo po rin yung kakatamong palibe, lalo na po rin ang ating maka-OFW. Aslag mo na Diyos, tsaka magkano yung palitan ng dolyar ngayon 56.33. Irata pong papalit mo naman lapad. Nakakiyo na la po rin pong mapilan pang currency. Ngayon pong Aldoyang kakaluguran. Abak na balen! Abak na balen! Abak na! Sundo tayo po yung serbisyo publiko. Ini naman pong water interruption, power interruption. Shoutout ka rin pong kakatamong kabalen. Antabayanan de po. Ini pong, nanula rin lugar. Kaya ini po, umpisa tayo kay Mabalacat City. Nanula rin
mituran kaya ni pong water interruption schedule ngayon ni pong Aldona po ning Martis as lag mo ne Josh. Kaya ni pong San Rafael Village, San Rafael Warehouse, Mabiga Resort, Gas Dam, Don Cornelio and Doña Maria. Kaya ni po Mabalacat City, Alako pong Danong, Tuesday, Wednesday, 9 p.m. to 5 a.m. Sa lubuhan niya po yung Miyerkules, na Alako pong Danong, Pablasa, Kakaluguran, natin niya pong flashing activity in prime water. Abak na balen. Abak na balen. Dumako naman po tayo sa kuryente, power interruption dito sa Porac, Pampanga. Mga kaibigan, dito sa area ho ng Barangay Salu and Balubat, Purok 6, 7 from boundary of Barangay Salu going to Ideal Resort and Farm. 8 a.m. to 4 p.m. Abak na balen. Espelapco naman ho tayo mga kaibigan dito ho sa Barangay Sagin. Kaya ni pong Siyudad San Fernando, 8:30 a.m. to 12:30 p.m. Abak na balen. Abak na balen. Ayan, makikita ho ninyo ngayon mga kaibigan, ito hong rollback sa ating po mga produktong petrolyo pesos. Sa gasoline, 1 peso and 15 centavos kada litro ho ang rollback. Sa diesel naman ho, 1 pesos and 90 centavo. Gagamo na po kayo ng kerosene kakaluguran, 1 peso and 85 centavos kada litro ho ang awas. Ayan po ang rollback na hatid ho sa ating mga kaibigan ng CLTV 36 News. Abak na! Abak na At doon ho balen. sa mga nakikinig ho sa amin, umpisa pa lamang ho yan ng aming pong serbisyo publiko dahil maya-maya mga kaibigan, maririnig nyo na. Rene pong matning balita. Kenny po Labuan, Kapampangan, Kenny po Central Luzon. Ni balik ke po, abak na! Anyang Marcalpa Farmlands, Kedi Pampanga. May giyang libangan daring anak akapampangan o maski na ring mga tuwa na mandakap lang insekto kaya rininguran. Kaybat, luto de ang kanan. Kanita, sobrala karakalketi. Ing pamandakap insekto taga nang maka-enjoy ampong exciting kasi makatok nang la underground. Bang kanitang arakap mula, kailangan may gamitan ng gamat mo. Atin na kang idea kingamon nun ko. Ay wa, in kamaro o mole crickets. Kareng Kapampangan, considered ang delicacy. Dakala, patse kauran, ang pumabasahing gabun. King August, September. Keti Pampanga, ating papingbale na mag-celebrate Kamuro Festival, ing magalang. Manyaman taga ng mamangan exotic foods, lalo na't aliwaliwang luto, ing malyari mong gawan Kenny. Malyaring adobo, malyaring iyalo meking bringi, at niyayaliwa pa. Aliwaya taga na yung Kapampangan ikakabalit, atakman mo na ba yung kamaro? Nung halipa, subuknan mo uling siguradong metong mo yung sakyan mo. Kanyaman! Salubungan tayang maratnaing masalang Aldo. Sa ganandalan.
Abak na balen! Reda pong manalbeke kaming oycha, susubo na la pong mapaling nasi at nung eman po nasi kaya kayong kakanan. Nung mapali yaman pong kayan, tinape, pandesal. Magkano na yung pandesal ngayon, Ash? Ha? Ingke kayo po bang 5 pesos? Kaya kayo? Ingke kayo bang pandesal? Mabaya iya pa o hangi niya mo? May itong yaman mo po kareng kwento na po reng may Mario yan. Nung wala na may labasan na panahon, Paolo G. Hinisan me ing tinape, ing hinisan me ing tinape, taga ng damdaman mo. At niya palaman, ngeni alane, hara, niya, epo mabayat kay ngatsan, hara, niya po rata pong magalmusal, rata pong mama ko king karelang anak, maulaga pong, yan, baluye po yung manyaman, ang po itang masustansya, at premiado, rata pong magalmusal na, ni, pakibaluan de po, nanoy, manyaman, ngeni pong, Aldo na po ngayon. Kanya na subong at Chico Rizalin. Nuko, sana all. Kasweet ng parigo. Yan ho, mga kaibigan, ang mga produkto ng RMM. Magumpisa po kareni pong pang Noche Buena. Naku, panalong-panalo mga kaibigan. Mula ho dyan ho rin sa kanila hong Queen Rice Siomay, pang merienda. Hanggang dito ho sa loaf ham, the best. At yung baon ng mga bata, wag ho ninyong kakakalimutan yun hong Queen Rice Patties, mga kaibigan. Panalong-panalo at kakaluguran. Rere po kasawan, reni pungke kayong hanak, inggarelang produkto. Meron na ho silang 20 store, mga kaibigan, sa buong bansa. Dito ho sa siyudad ng San Fernando, sa Mabalacat, mga kaibigan. At totoo, dyan ho sa food safety ang pag-uusapan. The best ang RMM Cold Storage and Meat Shop. Abak na balen! Ready pong Banal Beke katamo, umpisan tayo na po, ngani pong kaorasan na ini, rening mapali, maning balita, balitang balen, balitang kapampangan, ngani pong Aldo na puning Martes, 27 na ning Agosto, barko ng BIFAR, binangga at hinaras ng 8 Chinese, ito pong China Coast Guard vessel. Abak na balen! 4 na drug suspect, merakap laking San Fernando at Mabalacat, halos 700,000 na halaga na puning shabu. Mekwala Karela. Abak na balen! Balitang balen, balitang kapampangan. Pamanigaral amanong kapampangan, dapat yang magumpisa kin pamibale-bale, agpang po kareng Kapampangan Advocates. Abak na balen! Abak na balen! Abak na! Mahigit 400,000 mga kaibigan na litro ho ng langis nakuha mula ho sa lumubog na MP Terra Nova mula August 19 hanggang August 25. Abak na balen! Abak! Balitang balen, balitang kapampangan. 7 taong gulang ho na, babae po kakaluguran, melumudya, Kingabakan River. Abak na balen! Narito na ho, detalye ng mga maiinit na balita. Ngayon pong araw ho ng Martes, shoutout kong Felix, reting kakatamon taladugi abroad at makikibalita. Kumusta na nga ba yung issue dyan sa West Philippine Sea? Patuloy ho itong umiinit, Kuyang Wilson David. Yung mga nakikinig ho sa atin at nakita na ho sa viral video post, mga kaibigan, ng Philippine Coast Guard. Ito ho, 8 barko ho ng China Coast Guard ang nangharas muli, mga kaibigan, dito ho sa BRP Datu Sanday ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR. Nito lamang pong nakalipas na araw po yan ng Linggo, August 25. Batay ho sa ulat ng Philippine News Agency, mga kaibigan, sinabi ng National Task Force for the West Philippine Sea o NTF-WPS na nangyari ho ang insidente habang bumabaybay ang sasakyang pandagat ng BIFAR. Mula ho yan sa Hasa-Hasa Shoal, patungo naman po sa Escoda Shoal. Ayon po sa NTF-WPS, binangga pa ng ship 21551 ng Chinese, ito pong Chinese Coast Guard, mga kaibigan, ang BRP Datu Sanday na nakunan pa ng video ng Inquirer.net.
Meron ho tayong mga kasamahan sa media dun eh. Ha? Nasa bahagi ho ng West Philippine Sea ang naturang barko para sana sa humanitarian mission at upang maghatid ho ng supply. Gaya po ng diesel, pagkain at mga gamot sa mga mangingisdang Pinoy. Bunsod nito, hindi na tinuloy ng BIFAR ang kanilang resupply mission. Kinundin na naman po ng NTFWPS ang insidente at tinawag na unprofessional, aggressive at illegal ang mga naging aksyon ng China Coast Guard at pinabulaanan din ng task force, mga kaibigan, ang sinasabi ng China Coast Guard na nahulog sa dagat ang mga Pinoy fisher folks at ang kanilang iniligtas. Patunay lang daw, mga kaibigan, ang pagpapalaganap ng fake news ng bansang China ay paraan para pagandahin ang kanilang imahe. Abak na balen, pati paneda nakatamo mong sasapungan, paneda nakatamo mong bubuli kakaluguran. Hanggang kailan ho kaya aabot, ha? Yan hong ating pong krusada ng may sabi. Isipan nyo po kakaluguran, ini pong West Philippine Sea, tutong at suya po getang exclusive economic zone na puning kaya katamong bangsa. O yan, itang kapag kakasakit tamo, ang gaketang wala mong sabata na darening kaya katamong talatuki, yung mga netizen ho natin na nakakapanood ng ganyang senaryo. Ha? Kuwang-kuha ho sa video kung paano ho sila mambuli at wala po silang pakundangan. Yan ho ang salita ho nitong ating pong mga netizen. Walang pakundangan kahit alam naman nila pagka bumangga, yung epekto nito, yung kasiraan ho, diyan ho sa barko at gayon na rin sa panganib na posible hong kahantungan nito pong ating pong mga mangingisda. Retang kikatamon talatuki na opo ating pusong makabalen, migigiligit la po na yung akakit de po yan. Lalo na ho yung ating pong mga nagsasakripisyo, nagbabantay dyan ho sa ating pong teritoryo. Ngayon pong milabas sa National Heroes Day, dapat tala pong kilalanan, reta pong bayaning buhay na totoo pong andyan ho, naninindigan ho sa atin. Sa iba pong mga malalaking balita, eto, may kaugnayan pa rin ho dito ho sa atin po na mga pagbabantay sa ating karagatan. Dito naman ho sa Manila Cove kung tawagin. Umabot ho sa 402,000 o 42 liters, mga kaibigan. 402,042 liters ang nasipsip na ho. Yung siphoning ng langis ho yan. Mula ho dito ho sa Mount Terra Nova, simula ho nung August 19 hanggang August 25. Ayon ho sa pinakahuling update ng Philippine Coast Guard o PCG, as of 8:30 p.m. ng August 25, nasa 13,600 liters per hour, mga kaibigan, ang oily waste flow na ginawang operasyon ho ng Harbor Star. Ang kinontrata po ng Salvor o yung pong responsable sa pagsasalba ng pag-recover ho ng lumubog na barko. Pansamantala na lamang hong inihinto ang paglipat ng langis mula ho sa MTKR Terra Nova patungo hong motor tanker Helen Marie para magpalit umano ng receiving tanks. Ayon ho sa PCG, gumamit ho sila ng water cannon, ito hong BRP sindangan para ho tanggalin ho itong mga oil sheen. At sa kasagsagan ho ng Bagyong Karina, mga kaibigan, alam naman ho natin noong July 25 nang lumubog ho ang motor tanker Terra Nova na may dalahong 1.4 million liters na industrial oil sa karagatang sakop naman ho ng Limay, Bataan. Abak na balen! Abak na! Higop muna ng kape si Paolo G. Wow! Kasarap, Kuyang Wilson, ng ating kape at doon ho sa mga may produkto na gusto hong palasap sa ating pong mga suki sa Central Luzon naman. Kitang-kita ho ninyo, ito hong ating pong data screen kung gaano pa ho yan kaluwag. Sarap-sarap. Sasarap-sarap naman kapag ho naman ang inyong produkto ay nakikita ho ng ating mga suki, lalo na ho yung mga Kapampangan, matapang lapu pera rin Kapampangan, kabalen, reta pong manal may kaya katamong imburira, retang produkto da, kakit dala po, at malagwala pong, itang access pa muna na
minsan kasi hanggang king online mo, post mo na pero maulag ne? Papasdag po, kining kikatamong programa, Ampaya, Chico, Darako. Abak na balen, sundo tayo po yung kikatamong pamamalita, oreta pong ati pong lugod, kining kikatamo pong amano. O yan, Kapampangan lareng, ren pong Kapampangan lareng karelang pipumpunan, nene. Nung minsan, o yan, api pagkwentuhan tamo po, o nini tata mo nga na, Kapampangan niya. O ing asawa mo ninong reng pipumpunan na, Kapampangan niya na. Kay damdaman meron itang anak rama na galog. Ya, abak na balen. O, ini pong kwento tamo kakaluguran, ini pong pamanigaral kay nga manong Kapampangan, dapat iya pong magumpisa kay pami bale-bale agpang po karin pong advocates, Ini pong kikatamong kwento, ayan, Kapampangan lareng kayang pipumpunan, may bait at meragulya king Pampanga. At king kasalungsungan, kini pamo, king Labuad Kapampangan, magaral at manuknangan in grade 6. Yan, ining anamabanwa pong anak ay Matsu, ning Kandaba. Bistaman puro, ya pong pangakabalen, aliwa ing amanong siswan, ing kayang papasyag, king pamitalamitam, kareng kayang kaluguran o angyang king kayang katubale. O ano pa yung Macho? Nung baby ako, ang first language ko kasi English English ya. Aparte king English, tutuki ka rin kayang akaragulang lengguaheng gagamitan. Ing Tagalog. Tagalog. Kasi yung mga grade 1 Tagalog lahat. Agpang po king kakatamong, agpang po ang Caleb. Atin pami katagon magkasakit ing pami kaintindi ka rin kayang kasabi. Inya king kasalungsungan, bagya-bagya yung manigaral. Inyang ang gyapong ditak ne. Atin yung mambalo king amanong siswan. O nano la rin balo na? Kasi konti lang pala yung nasisipit ko. Kapampangan, 1 pa lang yung nilalong ko Agpampapu ka rin kayang kapengari, mas mayan yung pamagamit aliwang lengguay kalupa na puning Tagalog at English. Agamit na mo naman kanu kasini, karasning Aldor king kayang pamanintunobra. Lalo dang sa sangkanding mapilang Kapampangan advocate ampong historian, amag masabal king kikatamong probinsya, ing education system king bangsa. Anya mga palyaring ebya sa mga Pampangan, ing meto nga Kapampangan anak kalupa na pong Caleb. Mike Pangilinan. In-emphasizing educational system na mas angkat ya boy English, kadwa yung Filipino at yung regional languages, wait, ang disposable lang. Dapat medyo alilandate ang paradigm ita. Dapat ing tutukan da ring eskwela, muna la ring eskwela. Tutukan da ring eskwela ing amanong siswan. O yan, shout out kang kuya kong Angie Malyari Batak. O yan, kumusta ka kung kuya kong Andy? Makanyan mo naman kano, ing gobyerno anang kuyang Mike Pangilinan. Den tao gobyerno, mumunala naman tataliwas din, noong kapanagalog, kaya para-pareho lang Kapampangan, potang session, may panagalog lo. Kareng na ang Facebook dagit mo. Yan at tinang tatagal, may panagalog lo. Ren constituent sa Kapampangan man, kaya itindihan ta. Dapat, nung diyan irambisang manungkulan keng lugar ta mo, maging lang ehemplo kaya katang Kapampangan. Mumuna dang pakit yung karelang pamagmasabal keng amanong siswan. Ang po keng kulturang Kapampangan. Masakit yata, pikarined ang Kapampangan la o ito, maragulya naman problema ito. Dakala sasabi mamamate siguro mamate, mag-struggle ya mo. Magkasakit siya uling in national government at inyang campaign to promote a national language which is Filipino, which is supposed to be an amalgam of different regional languages, but sadly, it's not. It's 90% Tagalog, which is a regional language also, like Kapampangan. So masyadong may overprivilege in Tagalog at the expense of the other regional languages like Hiligaynon, Cebuano, etc. and Kapampangan, of course. Pauli na po rin miyali yung faktor alila kanu sisiring pengari king karelang pamanagalog at paman-English karing karelang anak. Oneng makanyan paman, parin kanu dapat itabili ing amanong siswan. Kasabi na ning pamanigaral aliwang lingwahe. Of course, it starts at home. Yung problema kasi,
king Balepa, eno mga Kapampangan, ang tilo Pampanga, ang Kapampangan la, ela mga Kapampangan, king mismong pamilyada. Inyang minuna, I frowned over that, ne? And then I realized, I really cannot blame parents because parents have only the best intentions for their children. And the priority for parents is to ensure the success, the professional success of their children. And they think in their minds that learning another language is a ticket to that. And the first language they want to learn, of course, is Filipino, which enables their children, supposedly, to be able to mingle with all kinds of Filipinos. And then the second language is English, which they know will be a ticket to their professional success because it's the international language and it's the language of the professions. Ala naman manok nung turo may English o Tagalog yung anak eh. Ang importante yun, kailangan may lakuin Kapampangan kayo. Eno man maklakabuntok de nga anak, eno man mabaligo nung dakalabalong amano. Inya, bista man tuturuyan ng English, bista man tuturuyan Tagalog, kakalingwan ing Kapampangan. Lalako, kaya kayong anak, ing amanong siswan. Ing motivation da rin pengari, inya tuturo do rin English ang poreng Filipino, is really the success of their children. But what I will just ask them to do is, when they do that, they should not forget Kapampangan. Children are capable of learning as many as 10 different languages. Their young minds have the capacity to be polyglots, to be speakers of various languages. So, kung mabiyasa kang English, mabiyasa kang Filipino, dahil alwapin, mag-Spanish na pa rin. Ako rin nga po ko French. Make sure that the native language, which is Kapampangan, is not forgotten. Abak na balen! Abak na! Shout out karing mama na galong. Ituran lang ka ni Red dapat ituran. Di ako, Mike. No? Aintindihan tamo, maralas malalyari ni eh. Uling ninong kayarap da rin anak. Ngayon, ipagarot na kamuas eh. English sana kayong anak. Pilmiya kasi makayarap kayong kayantab. Nung nanularet ang Albena. Neko nga di. Yung po kakalingwan kakaluguran. Di na niya pong maragula oras mo naman. Itang kempama naman yung po karengke kayong anak. Lalo na nung matsoy kaya labuat Kapampangan. Itang sesese nyo la po mo naman po nano. Kapanamdaman kitang pangakapampangan da. Mo po kitang amano. Itang lugod da mo naman po king karelang tibuan. Bakit ka mo maging proud Kapampangan? Ada rin yung katamon talatuki. Aba, nung tatakman miya mo ining manyaman na kapangan, kaya pong susis cuisine. Naman, the best siya po yan, ware ko nga di. Kaya pong bisasabihan na, nanong ika-proud mo kayong Kapampangan. Mag-umpisa, siyempre, kaya katamo mo naman pong, kustumbri na ning pami, biye da po rin Kapampangan. Basta megluto ya, manyaman. Basta iing Kapampangan, mengong biraya, mapaliya po sa lubong. Ware, yapin po yung bagong maragul tamo yan. Ang gano'n ka rin kapamamasyal kaya ning kaya katamo labuad din Aluwaya pa mo rin taga na. Itamo, alata mong sobra kasanting beach. Alata mong Alamalboro country, landscape na ning nature. Pero bakit nung karakal din yung papasyal kayo ni kaya katamo? Kasi manyaman ta ka nung batan. Manyaman ta mo ka no. Manyaman ta mo ka no. Batal, ito. Tsaka sun may umbira ka, puri mo taga na, gisa na yung pamangan. Huling nga na nakamami papakarin Huling nga na yung kanyaman yung kaya kang doduang ka rin yung kaya kang bisita. Mga anak ko muna pong RMM Meat Shop Kakaluguran. Sunod dyan po, bukas makadwa, takman tayo kung Andy. Ing Susis Cuisine na totoo mo naman po kakalugan ang po ganing Clark International Airport kaya pong CRK at yun pong pesto kaya ay dodo po ganda la pong dakal biyahero ini pong Susis Cuisine. Abak na balen baka naman kung Andy ibalik kaya po dakal kaya po kwento pa magbalik na ning kayong morning show. Abak na balen.
Abak na balen, kareta pong manalbeke kami ne. Opo, makabansyo po kare mapaling balita. Kakaluguran, ngayon mo naman pong aldo na ini. Wow, ingaldo nga ini. Metong po kare ning takikenta mo itang hearing po king Senado. O, dito ho kasi sa nangyari hong pagkakahuli, mga kaibigan. Diyan ho sa Opo, isa ho sa mga nag-ooperate, yung po mga big boss diyan ho sa Pogo, sa Bamban at dito ho sa area ho ng Porac, mga kaibigan, ay nakauwi na ho ng bansa. At abangan ho natin mamaya sa CLTV 36 News, kung ano ho itong kanilang pagbubunyag at kung may mahahalo kayo ho itong mga mambabatas, mga kaibigan. Isundo tayo pong kakatamong balita. Kaya mo naman pong kakatamong bisabihan na peace and order, mga kaibigan. May kaugnayan pa rin ho sa dito sa illegal ho na droga. Miras po kingado sa 700,000 naman po. Ingulaga na po ning shabu. Asamsam da po rin pong PNP, Keti po probinsya. Anya pong milabas mo pong Sabado 24 na po ning Agosto. Base po king informasyon. Iba't po king Pampanga Provincial Police Office. King syudad na po ning San Fernando, Merakapla po king Barangay San Pedro Putud. Di alias Jocard, 47 years old. Mga kaibigan, ang po pong alias Tete, 46 years old. May kwala po karela ring 85 grams na ning suspected illegal drugs. May kahalagang 575,000 pesos. At wala muna mang drug personalities ding meron ka po king bypass operation. Daon king Barangay Dau, Mabalacat City. Apin Ilari alias Bri, 25 anyos. At ing 45 kakaluguran anyos ay alias Lene. Kerakpan na pong 17 gramo na po ning suspected shabu. May kaulaga mo naman pong 115,000 pesos. Deng at duwang suspect. May daluman na pong kasong violation of Section 5 and 11 ng Republic Act 9165 o Incomprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 deng may ngarakap pa individual. Abak na balen! Isa rin ho sa ating pong sinusubaybayan, mga kaibigan, dyan ho sa operasyon ng PNP, dyan ho sa Davao. Meron ho kasi mga nagpapadala ho sa amin ng mensahe. Ito hong, dyan ho sa pag-implementa, pag-silbi ho ng warat kay Pastor Apollo Kibuloy na kay balitan muna po kakaluguran kapampangan niya po yung pipumpunan na pong Apostol Kibuloy yung panawagan na po rin pong mambabatas itong mga senador, mga kaibigan sumuko na dahil hanggang sa kasalukuyan, mga kaibigan yun hong operasyon ng pulis andyan ho nagkakabalyahan, andyan at nakikita natin yung karahasan na ayan ho'y viral ho ngayon, balitang-balita sa social media. Karenin mo naman pong balita tamo kini po lokal. Mga kaibigan, dun ho sa mga nakikinig ho sa amin na meron hong mga anak na talaga naman kalikutan pagkaedad ho na 5 taon hanggang 10 taong gulang. Babansyon yung lapure yung kayong anak. Yung pong malungkot may pong balita, kaya naman pong area na po ng Angeles City. O ini, meteya po yung metong 7 years old. Ababay kaya rin na pong melumod keng Abacan River. Kaya pong syudad na po ng Angeles yan, na niya pong gatpanapo na po ng Sabado 24 na po ng Agosto. Base po king Facebook post na ng Angeles City Information Office, kinilalare ang biktima ay Cristel Joy Montano. Agpang po king Angeles City Police Office o ACPO, manok na nga niya Montano, king Jauville, Barangay Pandan. King initial po ay investigasyon na po ng ACPO, mintaya kanuing biktima at opo, metong pang anak lalaki ay Prince King Lele na po ning mangulektang kalakal. Dapot mi taluras la po rin papunta po king ilog. Metong pong construction worker ing may sabyanan king sitwasyon na niya agad ya kanung minta ini king lugal nung nokarin nala po ikit denga duwang anak. Nela Depuri Cristel at Prince King Hospital mupin ing 5 years old alalaki mo ing mig survive. Samantala, may naman pong assistance ing City Social Welfare and Development Office o CSWDO king pamilya na pong Cristel. Dati nung pega na kaning Angeles City LGU ring residente at deng makatok ng malapit po king Abacan River System ela po dapat mandilo.
king ilog lakwas nung ilamong dili. Abak na balen. Alam niyo ho mga kaibigan, ito hong balitang ito sa record ho ng Philippine Statistics Authority sa monitoring kapag ho ayan, mahaba ang bakasyon, long weekend, ang nagiging problema natin ay yung pagbibilang hindi lang ho yung mga road crash, kundi ho yung kwento ho naman dito pong mga napapahamak o yung trahedya dyan ho sa pagkalunod. Itamo pa mo, yun isla ho natin, yung mga dakalta po isla madragulya po yung kakatamong coastline at emo po retang malulumod king dagat nune angga po kareni pong ilog kanya pakisabi mi pong mayap mo naman kareta pong oyan ima tata numisa nakakita mo king viral post Ash hindi lang ho dyan ho sa mga ilog na kumisan sa kalikutan ho ng bata, pati ho dyan ho sa mga man-made pool. O meron hong hindi ho natin nakaligtan niya mong bagyang-bagya mo. Akit may kanitay tanganak o tsaka may CCTV mo malulumod dyan. Marami na ho tayong napanood na ganyan. Kaya mayap po, dapat babansyon nyo la po rening kayong anak. Abak na balen, reta pong manalbeke kami na oitsa, maka tutukla po at era po ay wasang mamia komento kaya pong pisabyan balen ang popuret ang makikibalita mo naman po kayong politika pangabagya. Umpisan tala pa mo rening kaya katamong balita mo naman na makapamiatiman kaya kayo lalo na po ng pisabyan tayo po ing festival. Nanuwaring festival amilabas Paulo G. Ini pong piyestang Kamaro, kaya ini pong magalang kakaluguran. Banderitas, Karnabal, tau, pamimpukan, reni pureng maralas tamong kakit ustong tuklo na ing kapiestan kareni pong barangay keti bangsa. Lakwas na puking Labuat Kapampangan kung andi. Metong pakareng lakwas sa magpasaya, ing kantahan ang popong terakan manibat puking disperas ang gana puking mismo nga doon na puning selebrasyon. Makanyan mo naman ding prosesyon. Alim makumpleto nung alapong bandang popong mo sikuse. At uling ni parangalan yang anting most outstanding festival in Central Luzon. Ing pamagmaragul ng piyesta ning Kamaro ning Balena puning magalang. Totoo na po, palong-paluho yung balitang yan, mga kaibigan. Ang daming likes, ang daming views. Basta-basta yung karelang aktibidad. Para po kareni pong marching band, anting party na po ng karelang selebrasyon. At sula mo naman po rin 12 metong banda, reni pong tinigtig, miligligan at lakwas megpasaya. King pami katagon inya pong biyernes yan, August 23. World class inggeling ang dapure ni pong musikus menibatan kareng mialiwa pong lugar antimo king Batangas, Nueva Ecija, Manila ang po pong Quezon City. Pakiramdaman tayo po ko pong Ryan Miranda yung tourism officer naning national event because it was sanctioned by the Asian Marching Band Confederation. Ring judges tamo po international judges la. These are brass band competition retang mag-exhibition na po keng dalan Kilob na po ning 12 pa magselebra king Piestang Kamaro ini po ing katlong beses ami down lang antiganining kagarapan ang mga linya kareng karelang aktibidad kilob na ning may git paruminggong kasayaan. Abak na balen! Sundo tayo po yung kakatamong pamagbalita. May kisan metong ya po'y Presidente Ferdinand Marcos Jr. King pamagmasusi naman po kakaluguran King National Heroes Day ngeni pong milaba sa Lunes, August 26. King kayang pasyag, dinina na lang ulagareng sakripisyo at tepangan dareng bayani ning bangsa. Magumpisa po kang lapu-lapu, Andres Bonifacio at Deng Katipunero, hanggang nakari Jose Rizal, Apolinario Mabini at Emilio Jacinto, at agpangpukang keni pong kakatamong presidente, pagkanakaning karelang meging biye ing kakatamong sariling laban, bang akwa ing mas masaleseng paing tungulan. Aparte karela, pepasyas na naman po ng presidente ing importansya rareng inaus ng unsung heroes. Ayabe po ka rin ni Reng Ortelano, Talapagobra, Talaturo,
memalen ang popong healthcare professionals sa South Lacanu Reni King Pamanyulong King Bangsa. Nasa na pong Marcos Jr. ang maging inspirasyon da ring balang Pilipino ring prinsipyo at kapanwalan da ring bayani ning Pilipinas. Let our commemoration today teach us the importance of not only remembering our heroes, but also of continuing to perpetuate their legacy of patriotism and of nobility. Heroism also lies in him and her who are virtuous, in those who are compassionate, in those who are just. I call on everyone to be heroes in their own right. Uphold the principles of democracy, abide by the rule of law, and defend our sovereignty. Abak na balen, abak na. Reda pong manalbe, kaya katamong pakikibaluan de po ing traffic, kaya ni pong NLEX, pakikwanan tayo pong pagsabihan ni Kuyang Ruben Ignacio doon ho sa mga nakikinig ho sa amin. At hindi pa rin po maiwasan na pag-usapan ito hong inabot ho nila na traffic dyan ho sa North Luzon Expressway. At gayon na rin ho mga kaibigan dyan ho sa area ho ng Esitex at dyan ho sa area ho ng TPLX. Kahapon po kasi mga kaibigan, bago pa ho kumagat ang dilim, nakita ho natin yung dami ng mga sasakyan, yung volume ng mga sasakyan na pabalik ho ng Metro Manila o dito sa Central Luzon na pagkadami. Ausan tayo po Kuyang Ruben Ignacio at hindi pa rin tayo sinasagot hanggang ngayon, Ash. Naiintindihan natin na talagang ito hong long weekend, yan hong mga nagtrabaho ho, nagmando ng trapiko, diyan ho sa traffic monitoring, isa yan ho sa kanila hong binantayan kung paano ho maging ligtas yung pong mga biyahero, lalong-lalo na mga kaibigan, yun hong nakita ho natin na andyan at nagkaberya, nakabaya muna po kakaluguran na pong kakasiran la at itang mas stranded kakindalan. Shoutout muna po dito ho sa mga administrador ng terminal dyan ho sa Mabalacat City, si Kuyang Mark, na kung saan mga kaibigan, isa ho sa kanilang iniintindi, yan ho mga biyahero na ayun, may karamdaman at yung mga senior citizen. Maya mo naman na ating pong special lane para karela na utya, atatakit yan ng masalese. Numisan kasi kakaluguran ng saglulo na lapong misake. Kakit mo, numisan, utya, maring makakompromiso ka na ini, retang masakit, ang poparetang era nabot, yung karelang sarili. Ita, pasa korole. Numisan, akakit mo lang kakaluguran. Nung alaya pong alaya po wasang-wasang itang pila. O ito, karin po, ino Paulo G, na mo banggit me yan nga na. Pining experience ko ng binyay ko, reta pong kikatamong magbiyahe na numisan na halos burang balid, dadalada na, Henry. May ganyan. May ganyan ng mga biyahero, mga kaibigan, na sandamakmak po ang gamit. At mayap naman kareni pong kakasabi mo pong administrador darening terminal, wala hong untoward incident ang nai-report, mga kaibigan, dito ho sa ating pong long weekend. At kareta pong manalbe, kaya kami kakaluguran, ay niya, i-congratulate tayo mo, Ikeisha Francine Mangiliman. Bakit, Paulo G? Siya ho ang nakoronahan, antimong Miss Magalang Intern. Di korona niya po Ikeisha Francine kakaluguran, na representante po ning Barangay Dolores, antimong Miss Magalang 2024. Menikwaya po muna mang special award, Imangiliman, kalupa na po ning Best Designer, ang po pong Fan Choice Award. Simbot na laring 18 aliwa pang kandidata. King Coronation Night ang merapat po King Pampanga Agricultural State University. Anya pong milabas sa Lunes, August 19. Ikwane pong Mangiliman deng lub daring judge. Ang po pong manalbe king kayang winning answer king Q&A portion na ning kompetisyon. King kutanganano Paulo G. Nung makasadya ing magalang para po king cityhood. Manwalaya kano'y Mangiliman na agyu na ning kayang balen amaging syudad. From the picturesque landscapes to the people, the culture, and the activities such as festivities that we have, I believe that Magalang is a true gem, a gem worth remembering, a gem worth
discovering. And I believe that despite being surrounded by many Kapampangan cities, I believe that it is ready for cityhood. And as a Magalena, I wish to drive this and to be of service, to bring this further and to amplify the progress of Magalang. Because I believe that a malagong Magalena, tunay ang malugod King Balenma. Congratulations, karani pong kakatamong kandidata king Miss Magalang 2024. At syempre mga kaibigan, hindi ho magiging maganda, makulay ang festival ng Camaro, kundi ayan, dito ho sa mga nasa likod ng produksyon. Nito pong napakaganda po nilang setup at gayon na rin dito ho sa preparasyon ng yan ho long month celebration At dito ho sa serye ho ng aming pong coverage mga kaibigan, dyan ho talaga natin nakita na iba ang Kapampangan kapag sila ay naghanda. Kareta pong menalbeking Piyestang Camaro, siyempre, lalo ya pa kano kanyan mitatas ing standard na po. Susunod banwa kanini Mayora Malunggay, Mayora Malu. Susunod kanini asahan mo pang dakala rin kaya kang bisita king Magalang. Menikwaya pong magkano yung kayang ikwa ng premyo, ngara rin kaya katantalatukin Menikwaya pong 100,000 peso cash. Libreng accommodation at adwang ticket papuntang Boracay. Wow! Matalakwat ng lalata mag-musical scoring kahapon aesthetic procedure, elamegal musal. Aesthetic procedure, abikalagang 100,000 pesos. Libreng lungbanwang 200 Mbps fiber internet connection at 1 month free gym access. May nyambut naman pong antimong Miss Makapsa at first runner-up Latifaha Raagas ning San Nicolas 1. Miss Balen Melakwan at second runner-up naman po Kayla Maridison ning San Francisco. Kabang ing Santa Cruz, representative ay Rochelle Ann Ocampo ing menyambut at third runner-up at Camaro Festival Queen. Ayan, kaya beya po ing Miss Magalang Pageant King magselebra ning Camaro Festival. Abak na balen! Abak na balen! Dakal po, salamat ka rin kaya katamon talatuki. Akayadwangan mi po kakaluguran kilagyo na po ning CLTV 36 News kakaluguran mandatila po king kayang misyon ipasyagla po rin pong katutuan at lupa na po ning kaya katamong balen. Ang tabayaran nyo lang po rin mapaling balita kaya pong kaya kaming social media page CLTV 36 News. At opo kakaluguran, reta pong manalbeke kaming papunta pa aking karelang obra po kakalingwan ing mga di. Yako po yung kaya kayong talasuyay, Paolo G. Santos, ating pusong makabalen. Abak na!